ang bayan, upang ipangilin ang araw ng Sabat. Alalahanin mo ako, o aking Diyos, dito man, at kahabagan mo ako, ayon sa kalakhan ng iyong kaawaan. Nang mga araw namang yaon ay nakita ko ang mga Hudyo na nangag-aasawa sa mga babae ng Asdod, ng Amon, at ng Moab. At ang kanilang mga anak ay nagsasalita ng kalahati sa wikang Asdod at hindi makapagsalita ng wikang Hudyo kundi ayon sa wika ng bawat bayan. At ako'y nakipagtalo sa kanila, at sinumpa ko sila, at sinaktan ko ang iba sa kanila, at sinabunutan ko sila, at pinasumpa ko sila sa pamamagitan ng Diyos, na sinasabi ko, kayo'y huwag mangagbibigay ng inyong mga anak na babae na maging asawa sa kanilang mga anak na lalaki, na magsisikuha man ng kanilang mga anak na babae sa ganang inyong mga anak na lalaki, o sa inyong sarili. Hindi ba nagkasala si Salomon na hari sa Israel sa pamamagitan ng mga bagay na ito? Gayon man sa gitna ng maraming bansa ay walang haring gaya niya at siya'y minahal ng kanyang Diyos at ginawa siyang hari ng Diyos sa buong Israel. Gayon may pinapagkasala rin siya ng mga babaeng taga-ibang lupa. Didinggin nga ba namin kayo na inyong gawin ang lahat na malaking kasamaang ito? na sumalangsang laban sa ating Diyos sa pag-aasawa sa mga babaeng taga-ibang lupa? At isa sa mga anak ni Hoyada, na anak ni Eliasib, na dakilang saserdote, ay manugang ni Sanbalat at Horonita, kaya't aking pinalayas siya sa akin. Alalahanin mo sila, O Diyos ko, sapagkat kanilang dinumhan ang pagkasaserdote at ang tipan ng pagkasaserdote at nang sa mga lebita. Ganito ko nilinis sila sa lahat ng tagaibang lupa, at tinakdaan ko ng mga katungkulan ang mga saserdote at ang mga libita na bawat isa sa kanyang gawain. At tungkol sa kaloob na panggatong sa mga takdang panahon at tungkol sa mga unang bunga, alalahanin mo ako o Diyos ko sa ikabubuti. Ikalabindalawang kabanata Ang mga ito nga ang mga saserdote at ang mga libita na nagsisampa na kasama ni Zorobabel na anak ni Sialtiel at ni Hesua, si Seraias, si Jeremias, si Ezra, si Amarias, si Maluk, si Hartus, si Sekanayas, si Rehum, si Meremoth, si Ido, si Gineto, si Abias, si Miamin, si Maadias, si Bilga, si Semayas, at si Hoyarib, si Hedayas. Si Salum, si Amok, si Hilkias, si Hedayas. Ang mga ito'y ang mga pinuno sa mga saserdote at sa kanilang mga kapatid sa mga kaarawan ni Hesua. Bukod dito'y ang mga libita, si Hesua, si Binui, si Kadmiel, si Serebias, si Huda, at si Matanias, na namamahala sa pagpapasalamat, siya at ang kanyang mga kapatid. Si Bakbukiyas naman at si Uni na kanilang mga kapatid ay nagkakaharapan sa kanikanyang pulutong. At naging anak ni Hesua si Hoyakim, at naging anak ni Hoyakim si Eliasib, at naging anak ni Eliasib si Hoyada, at naging anak ni Hoyada si Honatan, at naging anak ni Honatan si Hadua. At sa mga kaarawan ni Hoyakim ay mga saserdote na mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang, kay Seraiyas, si Merayas, kay Jeremias, si Hananias, kay Ezra, si Mesulam, kay Amarias, si Johanan, kay Melika, si Honatan, kay Sebanias, si Josep, kay Harim, si Adna, kay Merayot, si Helkay, kay Ido, si Zacarias, kay Gineton, si Mesulam, kay Abias, si Zikri, kay Miniamin, kay Moadias, si Piltay, kay Bilga, si Samua, kay Semaya si, si Honatan, at kay Hoyarib si Matenay, kay Hedaya si Uzi, kay Salay si Kalay, kay Amok si Eber, kay Hilkias si Hasabias, kay Hedaya si Nathanael. Ang mga libita sa mga kaarawan ni Eliasib, ni Hoyada at ni Hohanan, at ni Hadua, ay nangasulat sa mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang. Gayon din ang mga saserdote sa paghahari ni Dario na taga Persia. Ang mga anak ni Levi na mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang ay nangasulat sa aklat ng mga alaala hanggang sa mga kaarawan ni Hohanan na anak ni Eliasib. At ang mga pinuno ng mga libita, si Hasabias, si Serabias, si Hesua na anak ni Kadmiel, na may mga kapatid na nangasa tapat nila upang magsipuri at nangagpasalamat ayon sa utos ni David na lalaki ng Jos sa pulutong at pulutong. Si Matanias at si Bukbukias, si Obadias, si Mesulam, si Talmon, si Akub ay mga tagatanod pinto na nangagbabantay sa mga kamalig ng mga pinto ang bayan. Ang mga itoy sa mga kaarawan ni Hoyakim, na anak ni Hesua, na anak ni Hosadak, at sa mga kaarawan ni Nehemias na tagapamahala, at ng saserdoteng Ezra nakalihim At sa pagtatalaga ng kuta ng Jerusalem ay kanilang hinanap ang mga libita mula sa lahat nilang dako upang dalhin nila sila sa Jerusalem, na ipagdiwang ang pagtatalaga na may kasayahan, na may mga pagpapasalamat, at may mga awitin din na may simbalo, mga salteryo, at may mga alpa. At ang mga anak ng mga mga awit ay nagpipisan mula sa kapatagan ng palibot ng Jerusalem at mula sa mga nayon ng mga netopatita. Mula rin naman sa Beth Gilgal at mula sa mga parang ng Geba at ng mga Azmaveth, sapagkat nangagtayo sa ganang kanila ang mga mga awit ng mga nayon sa palibot ng Jerusalem. At ang mga saserdote at ang mga libita ay nangagpakalinis at kanilang nilinis ang bayan at ang mga pintuang bayan at ang kuta. Nang magkagayoy isinampako ang mga prinsipe sa Huda sa ibabaw ng kuta, at akin silang pinagdalawang malaking pulutong nanangagpasalamat at nagsiyaong sunod-sunod, na ang isa'y lumala